ng gabi nitong Lunes nang mapataan sa Magsaysay Street sa Signal Village, Taguig ang 6 na lalaki nito. Sa kabilang kanto, isang lalaking nakaitim na t-shirt at nakatambay sa gilid ng kalsada. Nang pagkarating ang grupo sa nakatambay na lalaki, pinalibutan nila ito. Sinundan ito ng suntok sa mukha ng isa sa mga lalaki sa grupo sa nakatambay na lalaki. Dito na nagsimula ang pangunguyog at pamukpok hanggang sa punday ng saksak sa ligang lalaki ng isa sa mga sumalakay. Nakatakbo pa ito ng ilang metro habang mabilis sa takbo ang grupo pareho. Nadala pa sa ospital ang 16 anyos na biktimang si Dan Remiscar, pero namatay din ito. Nagpaalam ng taong pinatilo na may puputang sakit noong gabi yun. Ayon sa mga kaanak ng biktima, wala daw itong black shoes kaya hindi nakapasok sa unang araw ng eskwela. Manghihiraman daw sana ito sa paros sa klase para makapasok kinabukasan nang mangyari ang insidente. Si Lola Lolita, hawak pa ang ulupot na apugang graduate sana ngayong taon habang ikinikwento ang kanyang samanan doon sa nangyari. Naaawa eh, bakit naman yun inay ko na lang na parang matutuloy na. Hinala ng mga kabarkada ni Dan Rem, ang kaalitang grupo ang may gawa ng panalalakay. Parang ayabangan lang naman po yun. Pero hindi po namin sila nakasakitan talaga. Hindi po namin alam na magagawa nila. Kinilala ng mga otoridad ang 6 na lalaking nakunan sa CCTV. Isa rito ang 19 anyos na si Albert Diaz, alias Kalawit, na tumatayo raw na leader ng grupo at siyang sumaksak sa biktima. Minor de edad ang iba pang kasama niya. Mga previous cases na puro pananakot. Hindi nga lang ito natutuloy yung kaso. Una siguro, bilang minor, pangalawa, yung mga biktima hindi na rin natutuloy yung pananakot. Pinag-aaralan pa ng mga pulis kung masasampa ng kasong murder ang 5 Pinoy o ite-turn over sila sa DSWD. Oras na mahuli. Tito Fora, News 5.